Hey Berry fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And first, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So ngayon guys, as you can see in the title down below, gagawa na naman tayo ng isang review ng skincare na pinadala sa atin ng isang online shop. But alam niyo naman ako, kahit pinadala yan, kahit libre yan, kahit ano pa man yan, honest review lang yung ibibigay ko sa inyo guys, kasi alam ko sa inyo madami kasing pumupunta dito sa channel natin para sa mga skincare, and ayoko naman guys na magsabi sa inyo ng mga hindi ko na experience or hindi ko na observe doon sa product while using it. So honest review lang yung sasabihin ko ngayon guys, and disclaimer lang guys, hindi ibig sabihin na hindi nag-work yung isang product sa akin hindi din siya mag-work sa inyo, or hindi ibig sabihin na nag-work sa akin is mag-work din siya sa inyo. So iba't iba tayo ng skin types, and iba't iba yung kailangan natin gawin sa skin natin para ma-achieve natin yung mga gusto nating ma-achieve para sa skin natin. So without any further ado, let's get on to the video. So yung i-review natin ngayon guys na products are from Queen Bean, and ito guys, pinadala ko nila ng isang set. Hindi ko alam kung ito na lahat yung products nila, but I got 1, 2, 3, 4, 5, 6 products here for our skin, and iba-ibang klase siya kung saan siya ginagamit and kung anong time ng araw ko siya ginagamit. So simulan natin guys yung pag-review natin sa kanilang sabon, which is usually the first step na ginagawa natin kapag nasa bathroom tayo. So ganito yung sabon nila guys, sobrang cute niya kasi parang siyang marble, ganyan. And ito guys, yung packaging niya walang fancy something na ganyan, nakabalot lang siya ng parang siyang plastic, tapos may label siya na Queen Bean, ganun-ganun kung ano yung mga kanilang mga ingredients. So ito guys, makikita nyo, isa lang yung pinadala nila sa akin, and makikita nyo guys, hindi ko siya nabawasan. Actually, nandyan pa yung kanyang logo na parang wala talaga, hindi siya nabawasan. Kasi actually, 2 days or 2 times ko lang to na ginamit. Kasi, yung amoy niya guys, yung amoy niya kasi amoy sabon. Nagsusumigaw siya na sabon. Amoy yung base ng sabon. I was expecting, kasi yung ibang products nila dito guys, sobrang babango, amoy cucumber, ganyan. So, I was expecting this to be smelling like that. Pero, iba guys, kaya ayokong gamitin siya sa mukha ko, ganun, kasi naamoy ko siya. So, pwede naman siya sa katawan. But then, when I smelled the, yung ganito na, yung scent niya talaga, tinigil ko na siya. So, I'm sorry. Hindi ko siya tiningnan kung anong effect na niya or whatsoever. Kasi yung smell pa lang kasi niya guys, na-disappoint na ako. So, that's a miss sa kanilang line na to. So, move on naman tayo guys sa isang product nila, which is this one. This is the Bleach with Scrub Crystals. Ito guys, sobrang favorite. Masasabi kong favorite ko to. Ganito yung, ito guys, ang bango. Alam mo yung cucumber na may mint, na parang nasa spa ka, ganun. Ganun yung amoy nito guys. Sobrang bango talaga niya. Kaya gustong gusto ko to. Ayan. Ganyan yung niya. Pero may pagka-watery siya guys. Ganyan. Tapos, kapag ginagamit ko to guys, ginagawa ko sa kanya dahil nga may scrubbing crystals siya. So, ini-scrub ko talaga siya sa katawan ko, sa kilikili, sa singit, sa puwet, sa tuhod, lahat. Lahat ng gusto mong pumuti, yun yung ini-scrub ko. And most especially guys, sa kilikili at night. Actually, 2 to 3 times a week ko lang siya ginagamit. Pero sa kilikili ko, every night na nagsha-shower ako, ginagamit ko siya. Kasi ito na guys, yung ginagamit ko kasi na pang scrub. So, ginagamit ko siya not to bleach my kilikili, but to scrub the gunks from the deodorants, ganyan. Kasi ayoko na parang may panong deodorant yung kilikili ko pag matutulog ako, ganyan. So, yun yung pang scrub ko talaga guys. And masasabi ko guys, dun sa pang scrub niya, yung scrubbing crystals niya, sobrang tino, pero hindi siya natutunaw. Kasi meron yung ibang products na ang lalaki ng crystals, parang asin, ganyan talaga. And masakit siya kapag i-scrub mo. But then, ito guys, sobrang fine niya. Tapos, hindi siya natutunaw. Kasi yung iba, kapag in-scrub mo na siyang ganyan, natutunaw siya together with the products and together with your skin kapag natanggal na niya. But this one guys, kahit i-leave on mo siyang ganyan, andun pa rin yung scrub niya. So, una pinang-scrub ko siyang ganyan, and then I will leave it for 15 to 20 minutes. Yun guys, yung ginagawa ko. And then, kapag nag 20 minutes na
scrub ulit, o diba, ulit-ulit na scrub, ganun. Sobrang nakakapagpa-instant glow talaga siya. Kasi pag nag-scrub tayo guys, natatanggal kasi yung superficial skin cells natin. So, natatanggal yung mga dull and rough skins natin. So, magkakaroon ka talaga ng glowing skin. And with this one guys, perfect siya, lalo na kapag mainit ang panahon. Kasi sobrang lamig nito sa katawan guys. So, mag-e-enjoy ka sa bathroom kasi hindi ka yung parang pinagpapawisan na naliligo. Kasi dito guys, sobrang lamig niya talaga. And ang bango niya, para kang nasa spa. Kasi sobrang amoy cucumber siya na amoy mint. Ganon. So, nagustuhan ko talaga to guys. And for the whitening effect, hindi ko masasabi na nag-whiten talaga ako. Pumuti talaga ako. Ganon. Ayoko sabihin ng ganon guys. Kasi baka mag-expect kayo na, wow, nakaka-whiten. No, hindi po siya ganon. Yung mga kagat-kagat ng mga lamok, mga insekto, ganyan, kaya niyang ipa-whiten yun guys. So, mas focus lang kayo doon sa pag-scrub and sa paglalagay ng bleach. Kung gusto nyo, yun lang yun talaga yung pumuti. Kapag maputi na kayo, then lagay nyo doon yung product. Then it will really help to lighten those spots. And of course guys, ginagamit ko rin siya sa mukha ko. Pero hindi ko siya ganun katagal na binababad sa mukha ko. More on sa scrubbing lang talaga kapag sa face. Kasi sobrang lamig nyo to guys. And kapag ilalagay nyo siya sa mukha, ibababad nyo man siya guys. Dito lang, hanggang dito lang, pag ganun. Ganyan. Kasi kapag sobrang lapit sa mata guys, ano siya, masakit siya sa mata. Yung parang ang lamig-lamig na pumupunta sa mata mo, ganun. Nakakapagbigay siya ng red eye. So, yun yung downside lang naman ito sa sobrang kalamigan niya. Then, move on naman tayo guys sa isa pang product nila. This is the clay mask. You know how I love mask. Mapa sheet mask man yan, bentonite clay man yan. Eto guys, clay mask siya. So, para siyang mga bentonite din. Hindi ko alam kung ano ba to, pero gawa siya sa cucumber extract and glycerin at madami pang iba, tubig. Pero yung kung ano yung pinaka main niya, kung ano bang clay, hindi ko alam eh. Wala akong makita dito na something na parang ano. Pero eto guys, mga made of Korea pala siya. So parang mga Jeju ginseng kasi yung kanilang mga something dito with cucumber. So parang maganda siya. Alam niyo naman mga Korean products, ang maganda talaga nila sa skin. So ito guys, ang naging observation ko dito, every time that I use this one, kasi ginagamit ko din siya mga 3 times, max ko na yung 3 or 4 times pa yan. No, 3 times lang talaga guys. Kasi it takes time for this skincare to complete everything. So if you don't have a lot of time, wala, hindi mo ito magagamit lahat. So ito guys, ang napansin ko lang din dito, after kong mag-mask talaga guys, yung mga pores ko, makikita mo talaga, nagko-close talaga siya. Kasi sobrang lamig nito guys. Pero yung, when it comes to pimples, kapag may buhay ka na dyan na pimples, hindi siya yung drying. So, makikita mo lang na para siyang nilinis na yung pimples mo. Makikita mo na mas healthy yung part na may pimples. Hindi siya yung parang infected or whatsoever, ganun. Pero hindi siya yung nagda-dry up. So, maganda to guys kapag dry yung skin nyo and gusto nyo ng mas may moisture. Kasi usually kasi sa mga mask, na mga clay mask guys, nakakapagpa-dry kasi ng skin. But with this one, mas moisturized yung skin natin dito. Move on naman tayo guys sa kanilang toner. This is the pore correcting toner. Ayan siya guys, na ito na lang yung laman niya natitira sa tagal kong ginamit. Actually guys, hindi lang ngayon ko siya ginamit. Ginamit ko na siya noon pa kapag wala akong toner, ganyan. Nilaglalagay-lagay na ako, pero hindi ko siya purposely na ginamit to observe kung ano ba ngayong mangyayari sa skin ko. So, by this time talaga, ito guys, yung dinerecho ko talaga siyang ginamit. Ganyan. So, yung paggamit ko dito, ginawan ko talaga siya ng observation. Ganyan, naglista talaga ako ng mga observation ko kasi nga, i-review ko na siya. And this one guys, dalawang klase ng pag-a-apply ang ginagawa ko with this one. And eto guys, yun pa rin, malamig pa rin siya, amoy cucumber pa din siya. Same with that. Same ng amoy, same ng effect na nakapagpapaklose ng pores. Sobrang lamig din nito guys. And yung application ko, una guys, yung cotton pads na manipis lang siya, ganun. Para pang cleanse ko lang siya. And then pangalawa guys, kapag nagawa ko na yun, kumukuha ako, nilalagay ko dito sa palm ko, and then ganyan, tapos tap for my skin to absorb the
toner. Napansin ko kasi guys na yung nung nag-start ako na mag-tap yung nilalagay sa skin after ko na mag-wipe sa mukha ko, mas napansin ko na mas nagko-close yung mga pores ko. Ang ganda maglagay ng makeup kasi hindi yung sumisiksik-siksik yung mga foundation or yung powder. And napansin ko guys, 2 weeks na ata akong hindi nagme-makeup. Parang ganun. So, yung skin ko guys, nakakahinga-hinga na siya. Ayan guys, sobrang, yung foundation ko, light lang yan ha. Walang ano, kaya nga makikita nyo pa yung mga pimples ko dyan. Ayan. Yan na lang yung buhay. Tapos, ito yung mga spots na lang. Yung pimple ko dito guys, na pagkalaki-laki niya, makikita nyo yan sa vlog. Sobrang laki talagang pinagtiisan ko guys, na lagi akong mag-mask, maglagay ng toner, ganyan. And, ito guys, sobrang hands down talaga dito. Gustong gusto ko to. Though hindi siya kagaya ng mga iba na nakakapag-dry ng skin. So maganda to. Sinasabi ko na naman kapag may mga dry skin ka or combination skin, maganda siya. Pero hindi ko lang alam kung perfect to sa mga nagka-pimple. Pero ginamit ko kasi to guys after ko na nag-SG. Diba ang dami kong pimples? Nagamot naman ng set na to yung mga pimples ko, and hindi naman ako sobrang, nagkaroon ako ng breakout, pero I mean, nagkaroon ako ng mga pimples pa, pero hindi naman na ganun kalala. So, yan guys, yan na yung skin ko ngayon. Sobrang light lang ng foundation ko ngayon kasi gusto ko see through pa din yung mga dark spots ko para makita nyo yung katotohanan. And then ito guys, yung isa sa kanilang product, this is the essence naman. Ito gustong gusto ko to guys kasi alam mo yung ilang pumps lang yung binibigay ko dito eh. Wait lang guys. Ito guys, yung kanyang itsura, may pagka-watery siya na ganyan. Ayan, nakikita nyo ba? May pagka-watery. Pero ito guys, kapag nilagay siya talaga sa mukha, amoy cucumber yun, fresh pa din siya yung amoy niya, and then malamig pa rin siya sa skin. Pero mapapansin mo talaga, alam mo yung naggagunan yung skin ko. Yung close, nagko-close na lahat ng pores ko, ganun yung feeling talaga dito guys. So, ayan, kapag gising ko ng umaga, sobrang ng skin, sobrang glowing, and moisturize yung itsura niya. Hindi yung parang ang dull, parang pagod na pagod yung skin mo. Hindi ganun yung itsura ng skin ko guys. So, sobrang happy ako dito sa Essence. Now, for the last product na meron ako dito guys, this is the Instant Whitening Lotion. Ayan siya. Eto guys, na-excite din ako na i-review to para sa inyo. Kasi meron itong SPF 70 na nabura na. Basta ang alam ko, meron siyang SPF 70. So, ayun, meron pala, nandito pala, SPF 70 pala. So, di ba meron ako na-review dati, SPF 65. Ito, 70. Ayan, labanan na ito ng SPF. So, gustong gusto ko guys, kasi naglalakad kasi ako dyan, papuntang duty sa highway. So, gusto ko na may SPF para kahit hindi ako magpayong, which is, I know, hindi siya dapat ginagawa na wala kang payong or whatsoever. Pero meron kasi yung time, guys, na nagmamadali ka na, hindi mo na mahanap kung nasan yung payong mo. At least, nakapag-lotion na tayo. Pero yung consistency nito, guys, watery siya. Naririnig nyo ba? O, diba? Pang ASMR. Watery talaga siya. Ayan. Oh. Hindi ko pa to ini-squeeze, ha? Bumababa na yung product. Pero, instant whiten. Ayan. Nagkakaroon siya ng instant whitening effect sa balat natin. Ganyan. Parang nakakapagpa-whiten lang siya. Pero hindi siya yung super whiten. Pero, napansin ko dito guys, kasi nga dahil may SPF siya, mas ano ka na, meron kang protection from the sun. So, hindi ka ganun talaga nangingitim. Hindi ka ganun nabuburn. So, mas konti yung problema mo sa pagpapawhiten mo kapag may SPF ka. And with the SPF 70 na sobrang taas, edi bongga na, di ba? And guys, ito napansin ko, nakakapagpawhiten siya. Sabi ko nga yung mga kagat ko ng lamok-lamok, mga insekto na yan, na problema natin. Nakakapagpawhiten to guys. And dahil nga ang dami ko ng lotion na kailangan kong ubusin. Ito guys, twice a day ko na siya ginagamit. Hindi dahil sa SPF, kailangan ko din sa gabi. Hindi. Kasi gusto ko guys, yung skin ko, kasi most of the time, ang minong-moisturize lang kasi natin is our face. Nakakalimutan natin na kailangan din natin i-moisturize yung other part of our body. So, kapag gabi, kapag galing akong duty, ayan, kapag nakaligo na ako, naglo-lotion din ako guys para
Kasi kapag gabi, nakakapagpa-dry din ng skin, yung naka-electric fan ka, naka-aircon ka, ganyan, nakakapagpa-dry din yan ng skin. So, maganda din na mag-lotion tayo kapag gabi. So, yun lang guys, na-review ko na ba lahat-lahat, nabigay ko na ba lahat ng thoughts ko. Ayan, so feeling ko tapos ko naman na lahat yan. And I hope wala akong na-miss sa mga products na ito, wala akong hindi nasabi. Kasi, sobrang nagustuhan ko talaga guys, yung pinaka-favorite ko talaga dito, wait lang, hindi ako makapili. Basta ito guys, bagsak sa akin. I'm sorry, pero bagsak talaga to sa akin. Yung scent kasi niya, sana nakuha nila din yung scent ng mga to. Hindi ko alam kung yung product lang na napunta sa akin, yung ganyan ng amoy or what. Pero, ayun. Pinaka gusto ko dito, makikita mo naman. 'Di ba? Toner best. Toner. Ayan, toner is life. Kasi nga, pang cleanse ko siya, tapos pang pat ko pa. Ayan, so bongga. Favorite ko yan. Isa pa, ito, yung essence nila. Kasi talagang kapag morning talaga guys, so from fresh looking ng skin. Alam mo yung hindi ka talaga haggard na gumising. And then, pangatlo na gusto ko din guys is this clay mask. Actually, parang nagustuhan ko silang lahat. Ito, yung clay mask, nagustuhan ko din kasi nakakapagpa-whiten siya, napansin ko. Tsaka, nagko-close nga din yung pores ko kapag gamit ko to. And napansin ko, mas maganda nga yung application ng ating makeup base kapag nagmamask tayo tsaka nag-essence. And then, nagustuhan ko rin ito guys, yung kanilang bleach with scrub. Kasi, alam mo naman ako, gustong-gusto ko ng scrub. Ganyan, mga pang scrub sa mga singit-singit, sa kilikili. Gusto ko to guys. So, ito, yung pinaka-favorite kong sa lahat, sa 6 na nabigay sa akin, itong 4 na ito. Now, with the lotion naman guys, hindi ko siya masyadong favorite. Pero yun nga kasi dahil may SPF 70 siya, gusto ko siya. And yun nga dahil sa sobrang watery ng consistency nito, kapag pinagpawisan ka, parang may tumutulo din na, alam mo yun, parang malagkit din siya sa katawan. So, I don't know. Medyo, I have love-hate relationship sa lotion na ito. Pero, kahit ganun pa man, gagamitin ko pa rin to kasi yung SPF niya, SPF 70. And with the scent kasi guys, hindi to kagaya ng mga lotion na ginagamit ko na Vavavoom na kahit hindi ka na magpabango, sobrang bango mo. Ito kasi, ito yung mga amoy fresh ka lang. Ganyan. Yung tipong bagong ligo siya, ganun. Fresh na fresh ang amoy. Ganun yung amoy niya guys. So, ilalagay ko na lang guys sa description box lahat ng prices nila. Pero worth it naman bilhin lahat ng to. Itong 4 na to guys, I recommend this 4. I recommend the essence, the toner, the bleach with crystal scrubs, and the mask. Siyempre, sobrang love ko ng mask. Yan guys, yan yung 4 na nire-recommend ko na pwede nyong gamitin kung talagang gusto nyo ding mag-step up sa game nyo sa skincare po ninyo. So, sinasabi ko na guys, ito yung natin. Wala akong ginamit na concealer ha, para dyan sa mga yung very light lang na foundation yung ginamit ko ngayon. Yung talagang nag-pick yung mga pimps and spots natin na yan. So, yun yung effect niya sa akin guys. And I hope it will help you to find the perfect skincare for you guys. I hope mag-work din tong mga products na ito sa inyo guys. Gaya ng pag-work nila sa akin. And sana ma-inlove din kayo kagaya ng pagmamahal ko sa kanila. And yeah, I hope you enjoyed watching this video. And I hope to subscribe to this channel. And share mo na din tong video na to sa mga friends mo na gusto ng mga pang skincare na products. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, I always do Instagram stories and Facebook posts and Instagram. Please follow me and like my page with the name Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.